Binmaley nananatiling mapayapa sa kabila ng pagkakabilang nito sa yellow category ngayong halalan 2025. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Nananatiling mapayapa ang bayan ng Binmaley sa kabila ng pagkakabilang nito sa areas of concern ngayong eleksyon, ayon yan sa Binmaley Municipal Police Station. Sa panayam ng IFM News Higupan kay Police Captain Maureen Grace Tarlit ng Binmaley PS, wala pang naisasangguni at naitatalang anumang election-related incidents or violence. Pagtitiyak ng himpilan na handang-handa na umano ang buong pwersa ng kapulisan ngayong papalapit ng eleksyon. Kaugnay nito, kompleto na rin ang mga police personnels na itatalaga sa bawat polling precinct. Sa gitna nito, patuloy pa rin umanong nagsasagawa ng pag-aaresto sa bisa ng mga search warrants upang matiyak ang kapayapaan at kaayusan sa bayan ng Binmaley. Para sa Bantay Balota 2025, mula sa IFM Dagupan, Idol Rona Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM IFM News.